Magandang araw po sa inyong lahat mga kabansa. Kayo po ay nasa Iparas kay Paras. At ito po inyong likodado Paglinawan na nagwe-welcome sa inyo sa aming programa, Secretary. Magandang hapon po mga kababayan. Ito po ang aking kaibigan, Paring Ado. Magandang hapon po, Paring Ado. Magandang hapon, magandang araw po sa inyo lahat. Kamakailan lamang po na pag-usapan natin yung tungkol sa PDEA leak na nagkaroon ng hearing tungkol dyan sa Kongreso. At ang pinag-usapan doon ay na-divert na. Yung unang issue ay kung sino ba ang informant at ano ang mga ebidensya na magiging basihan para magkaroon ng raid or casing or whatever, no? Para matutumbukan yung sino man yung gumagamit ng droga doon sa isang apartment. Pero dahil pinasukan ng ibang mga utusan na mga legislator, Ang proseso, no? ginulo ang proseso na wala na yung substance. Pero maraming mga taong bayan natin na hindi naniniwala. Kasi alam nila kung ano ang mga punot dulo nito. Ito, pakinggan natin lang itong isa. Ito yung isang nag-disqualify kay Marcos habang siya pa ay nasa COMELEC. Walang iba kundi si Congresswoman, former Commissioner Rowena Guanzon. Anong sinasabi niya tungkol kay Marcos? Ito po, pakinggan natin. Bobo yan. Kaya nga, nothing between his ears. Anong sagot niya sa kahirapan? Feeding program. Ano ba yan? Di ba talaga hindi nag-aaral yan, laging tulog, di ba? Kasi kahit di ka naman nag-graduate sa college, kung talagang nagsenador ka ng maayos, di alam mo yung problema ng bansa. Hindi, wala talaga. Wala talaga, kaya mga anak, mag-cook lang kayo, huwag kayong mag-cocaine addict. I'm coming from a person who is very knowledgeable about the history of BBM kasi siya yung isa sa mga nag-review nung qualification Di ba? Paring Ado? Yeah. Now, he has continued to provide us with perspective about the person whom he disqualified as a candidate in the last election. So, ngayon, in the last election, klarong-klaro na itong si Marcos ay nagkakampanya sa iba-ibang parte. At siyempre, pagka isang kandidato na meet mo, siyempre, hindi mo pwedeng itatanggi na hindi mo nakilala. May isang kandidato na talagang magiging close sa'yo. Or, kung hindi man close, at least you know the name, you know sinong sinusuportahan niya. Pero, katulad nitong nangyari sa Bamban, sa Tarlac, na inuusig nila ngayon itong mayor, at ini-interview si Marcos, maniniwala ba tayo mga kababayan na sa mga kadami-dami ng opportunity na nagkaroon sila ng pictures, nagkaroon sila ng pag-uusap, hindi daw niya kilala? Ito ba sa pag-deny niya ay nagpapatunay na at that time di umano'y bangag siya kaya hindi niya nakilala or moro-moro lang siya kasi nakapagsabi na siya na imbestigahan. Ito, pakita natin itong issue na ito. Anong sinasabi ni Marcos? Sir, matulog po sa Senado ngayon yung hearings, investigation as to Bamban Mayor Alice Guo. May directives po ba kayo sa DILG, Ombudsman, or Solicitor General to investigate or tulungan po yung Senado natin with this certain mga issues na kinakarap niya, lalo na po yung alleged na
may kinalaman siya sa Pogo operations at saka yung citizenship niya po? Well, matagal na namin iniimbestigahan yan, kaya naman nahuli yan eh. Dahil rinaid natin yung sa Panban at nakita natin yan, yung nakita yung mga dokumento, nakine-question ngayon natin yan kung talagang totoo itong mga ito at saka paano siya tumakbo ng mayor. Dahil marami, kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan. So kasabay ng sa Bureau of Immigration, pati siguro may mag-question na ng kanyang citizenship. Yun, lahat iimbestigahan natin yun. Kasama ang investigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado. Sir, may ano bang mas posible future plans as to para hindi As for, future plans para hindi na po maulit yung hihigpitan lang natin yung enforcement. Nandiyan naman ang batas eh. Hindi tayo nakabantay na mabuti. Yun ang naging problema. At siguro pinababayaan din yung ng mga iba kasi maraming pera yan, nagbabayad sila kahit nasusuhulan nila. Kaya yun ang babantayan natin na hindi na mangyari uli yan. Basta't mabawasan yung mga incidents ng pagpasok ng kung sino man, hindi not necessarily isang bansa lamang, ng kung sino mang foreign national at nagtatanggap nga na Pilipino, talagang tignan natin ang mabuti. So, nakikita yung may risk sa security namin. malagay ko, hindi natin malaman eh. Kaya kailangan talaga natin pag-aralan na mabuti. Pero may possibility na ganyan. How can you say that? No? Mga kababayan, how can you say na hindi mo kakilala? Ito po, pakita natin yung picture speaks louder than words. Yeah. O, Maaaring yung pangalan makalimutan mo, pero yung mukha. yung mukha, at saka ilang beses mo siguro yan ayan Oh. Ayan. Pareho pa kayong t-shirt. Makakalimutan mo ba yan? Ano pa? Marami pang pictures yan. Ayan Nandiyan pa si Vic Rodriguez, Pwede pala natin tanungin si Vic. Sino ba yan nasa likod? Ayan, si Ivy. Nakasakay pa sa, Iba-ibang okasyon yan, ha? Comes from nowhere daw. Hindi bali kung pangit, eh. Maganda, oh. Palagay ko, ayan, Ayan. nasa kotse pa. Yan, sige. Yan, So, mga kababayan, how can you be mentally dishonest? Para lang makapagsalita ka at makapag-jive doon sa mga ginagawa ng mga tauhan mo at saka sa Senado. Ipagsinungalingan mo yung isang tao na once upon a time na kinabang ka during the election. Daldalan ka, nakipagkampanyahan ka, nandyan pa mismo yung chief of staff mo, yung lawyer mo, naging executive secretary, si Vic Rodriguez. Campaign manager mo. Don't tell me na hindi mo kilala. Sasabihin mo, I don't know, he comes from nowhere. Napaka mentally dishonest mo naman, sir. And it came from him. Sabi niya, I know all the people, all the leaders in Tarlac. We don't know where she came from. My God! How dishonest. Ito pa, imposible naman hindi mo kausapin. Nag-imbestiga kayo. Hindi mo pwedeng kausapin yung DND secretary mo. Ito, nagchami-chami sila ni Goo. Ito, pakita mo yung retrato ni Gibo, si Subas Herrero II. Kita mo? Yan, taga-Tarlac yan, ha? Taga-Tarlac, si Gibo. Itong babae, hindi ko kilala ito, pero politiko din siguro yan. Ito si... Pero yan, dyan si Mayor. Andyan si Mayor. Nag-i-smile pa sila. Napaka mentally dishonest mo naman, Gibo, kung hindi mo sabihin sa amo mo na kilala mo yung babae na yan. Tapos ipagsinungalingan nyo.
Tinanggi sa video. Oh, tapos tinanggi. Tingnan ko nga. Sino ba talaga si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na iniuugnay sa Pogo at sa China? Kung sina Pangulong Bongbong Marcos at Defense Secretary Gilbert Teodoro ang tatanungin, hindi raw nila kilala si Guo. Sa gitna ng pagsasabi nilang di nila kilala si Mayor Guo, naglutangan naman online ang mga litrato ni na PBBM at Teodoro kasama ang kontrobersyal na alkalde. Sa isa pang video noong Pebrero, dumalo si Mayor Guo ng inspeksyonin ng Pangulo ang New Clark City Access Road. Samantala, minsan ding nakasama ng alkalde ang ate ni PBBM na si Senator Amy Marcos. Namigay pa sila noon ng regalo sa mga bata. Sa isang text message sa News 5, hindi naman itinanggi ng senadora na dati na silang nagkita ni Mayor Guo nang sumama siya sa event ng DSWD. Ayan o. Ha? Oh, Marami okasyon niya kasi yung damit, palit-palit eh. Ibang damit. Ayan pa si Lagdameo. Lagdameo. Andyan si... Sino ba yung iba? Ang dami na. Sus Mario, how can you say hindi nyo kilala? My God. Alam mo, saan ang gawin? every time Oh my Marcos utters or speaks or open his mouth, Can of worms. talagang it's all mental dishonest eh. Hindi mo kilala. Ito rin Gibo ay nagmana na rin. Hindi din daw niya kilala. Parang sinasabi mo rin na, hindi namin inutusan si Carlos. Ganyan. Hindi namin ginagawa ito, hindi namin ginagawa yan. Mga denial king kayo. Ay, nako. Nasaan na yung mga people of Banban na nagsasabi na kilala nila ito si Goo? Ibig sabihin, kayo mga hindi nakakakilala sa sarili yung leaders. Pero yung mga tao, kilala sila. At hinalal sila. Sa gitna ng pagdududa tungkol sa pagka-Pilipino ni Banban Mayor Alice Go, naniniwala ang mga residente sa Barangay Virgen de los Remedios na tunay na Pilipino ang kanilang alkalde. Sa barangay nito lumaki at nakitira si Mayor Go. Ang mayora po namin, tunay na Pilipino. Dito po siya nakatira sa BDR. Mayroon po siyang farm doon. Doon na po siya lumaki. Tinuro pa ng isang residente sa News 5 ang lupaing pagmamayari ng pamilya ni Go. Madalas daw nilang nakikita doon si Go noong 7 taong gulang pa lang siya. Nagigipaglaro sa kapitbahay, yung anak ng kapitbahay namin doon. Doon sa bukid nila doon. Bago raw tumakbo bilang mayor ng Bamban, pagbababoy raw ang hanap buhay ng alkalde sa lugar. Hindi naman matanggap ng ilang residente ang pambabatikos sa kanilang mayor. Sobrang bait niya. Wala naman po kaming nakitang pangit sa kanya. Puro maganda, sir. Kaya napapayak po kami. Kaya kung pwede lang pong pumunta doon sa Manila para kukunin namin para tulungan namin siya. Marcos! Sir! Clean your act, man. He doesn't come from nowhere. He comes from somewhere which is Bamban. At ang daming mga nakatira doon, nakilala si Mayor. Maliit pa siya. Naliit pa lang, 7 years old, kilala na. At kalaro yung mga kapitbahay. At saka, alam mo, napaka senseless naman na kung galing yan sa China, spy yan. Tapos bigla na lang sumulpot dyan, from nowhere. Tapos, mamaster ba niya yung pagbababoy? Mamaster ba niya yung raise ng mga chickens, mga farm? Ano naman na yan? Tapos ang galing magaling magsalita. Mayroon nga in-interview, imposible daw kasi yung kanyang Mandarin fluent. Pero it's not a Mandarin that is native of China. It's a Mandarin outside of China. Mayroon isang in-interview na
paano natin, ano yan? Formal Mandarin, hindi colloquial Mandarin. Hindi, oo. Oo. At saka magaling managalog, mga Ngayon, kabansa. itong Benhur Abalos, i-recommenda daw isuspend. Parang hindi abogado, wala pa nga kaso, ipapasuspend mo na. Anong klaseng abogado ka, Benhur? Kaya tuloy, sinabi ni Ombudsman Martirez, you file a case first. How can we suspend someone when there is no basis for suspending it? There are no charges filed against her. And what are the charges? Kaya ngayon, it seems that the Solicitor General is on her tracks. But, ito nangyaring komplikasyon, Secretary. Nagpunta doon itong Senate Committee na nag-hearing. And one thing that they found out was a statement na meron daw nagpoproteksyon dito sa mga pogo. Ito. Na high official. Yan ang... So, baka mamaya dalawang member of the cabinet ang magbanggaan dito. Yes. Ha? Alam mo... One protecting alam the mo, mayor and the other investigating alam mo, the mga mayor. kababayan, kagaya ng sinasabi ni Hontivirus, they are now being protected by high officials of government. Ito si Goho at saka yung mga pogo doon. They are protected by so ibig sabihin, sino may responsibility niyan? The responsibility is with the buck stops at the office of the president, di ba? Umikot yung issue. Bakit hindi mo natuklasan kung nagpa-imbestiga ka, Marcos? Bakit hindi mo natuklasan na baka ang nagproteksyon yan, yung head ng PAGCOR? Baka nagproteksyon dyan yung chief ng PNP or regional director ng PNP. Or it could be as high as the Justice Secretary. Or posible. Di ba? Or before kung hindi na kayo nagkasama sa bed ng bahay mo, ng asawa mo, baka yung asawa mo ang nagproteksyon yan. It went a full circle. You never know. Di ba? Kasi wala kang kaalam-alam eh. Pinaimbestigahan mo yan, pero hanggang ngayon, nag-iimbestiga pa. Tulad ng drug sa Batangas, hanggang ngayon. Whatever happened to that... It always goes around what comes around. Anak ng wedding ko, makuy-kuy. Parang naniniwala na ako kay Guanzon. No. So, it goes without saying that Guanzon is telling the truth. Okay, so, ngayon, ito si... Ginoong Juan Ponce Enrile may binitawan na salita tungkol sa China ito, pakinggan natin ang opinion ng Chief Legal Advisor of the President. Pakinggan natin. Kapag pinag-aralan mo ang kasaysayan ng China, they are not a predatory country. They never attack any nation unless to protect themselves, their borders. They were the subject of attack by the Mongols, the Uyghurs, Uyghurs pala ang spelling, pronunciation, by the Uyghurs and everybody. But never did they attack any country to grab a piece of land. If you attack them, you'll hurt their existential interest that goes to the very essence of their existence. They will retaliate with whatever they have. Is there any reason or benefit of coming to us if we antagonize China? My God, if you're going to war with China, they have 1.45 billion people. You cannot kill them all, but they can kill all of you. Secretary Juan Ponce Enrile, Chief Presidential Legal Advisor. Bakit hindi nakikinig si Marcos? O baka nakikinig, pero after 1 hour, dahil walang laban, according to Bing Quanson, nakalimutan na yung sinasabi ng kanyang Chief Legal Advisor. They're looking for the mastermind here eh. Oo nga eh. Baka Marcos is sleeping with the enemy. Baka lang naman.
It's going a full circle, Mr. President. You might be investigating your own household, ha? Yeah. You better be careful about these people. Baka meron kang fifth column dyan sa loob na intriga ganyan, para ikaw pala ang yari. Alam mo, nag-iimbestiga ito si Hontiveros. Puro daldalan lang. Basta- Now, if there are protectors, Oh, why not go to the jugular? Bakit ka pa paikot-ikot, pahaging-pahaging, pag ganun? Why don't you call all of them already? Hontiveros. ito Hindi mo pala, tawagin yung mga protector. ito pala si Mayor, lumalabas dito, lesson lang Oo. Lesson. So, Ewan ko ba ito si Hontiveros very tricky ang Hontiveros na yan. Baka yan At the end of the day, it goes baka back ACDC lang yan it goes back to your Attack face. and attack. Collect and collect. Di umano. With your respect. Yung naungkat yung kanyang hanap buhay. No. Kasi meron daw helicopter, meron daw sports car, magandang bahay, maraming kayo. Ito palang negosyo ni Mayor. Grabe ito. One of the enterprises that can project us away from the Asian swine flu. Because nag-import pala ito ng maraming babaeng baboy. Aba. At ang breeding pala, akala ko hog racing. Ano yung klaseng babaeng baboy? Senador ba yan? Kaya, bawat isang baboy na inahin, ilan ang magiging anak niyan. Kaya pala yung 2,000 to 3,000 na inahin niya, geographic kung manganak ng kwarta. Hindi pala hog racing ito, hog breeding. Kaya kung saan parte ng Pilipinas bumibili sa kanya ng baboy. Ayun pala. Kaya ngayon, binababoy siya. Binababoy siya ni Hontiveros. So, saan ba made? Yung mga baboy na yan, saan ba? Made in, ano ba yan? Imported yung mga baboy. Yung mga baboy na nag-ano sa kanya. Anong pigsty galing yung mga yan? Mga kababayan, iparas. Pakinggan nyo. Kami ay nagsasabi lamang ng totoo. Hindi kami bangag. And Kami bobo. And we're worried, but this might be a full circle back to, because when the clowns enter the palace, they don't become the king. The palace becomes a circus. Ayan na, circus na. Nakakababuyan na. And now, the end is near. the Senate is also a circus. Why? Oh, yan na, nahawan na Because somebody is trying to pull the puppet on the string. There are two puppets that are identified already. As early as now. As early as now. Bantayan ho natin. Bantayan natin yung mga puppets na yan. Si Puso. Kasi they have pledged, unlike Subiri, they have pledged that they will obey all orders of their superior. Yung isa is a man of heart, yung isa is a man of conviction. So anyway, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell at mag-subscribe na rin sa YouTube at Ado Paglinawan. Magandang hapon, Iparas kay Paras.